Umiiwan ko ng bukas. Pa tayo. Ano sila? Lumipad na yung isa. Yan, lumipad na rin. Yan, lumipad na sila. Yan. Yan na sila. Magmamasdan na nila yung kanilang paligid. Yan. Yan na, lumipad na. Una. Ay, hindi pala sila dumapo. Ayun. Dumapo na dun sa bubong. Ako, patay tayo dyan. Dumapo na sila. Ano yung isa? Yun. 2 hours later. What's up mga kalapatids yan? Wala na yung dalawang brown. Umalis na. Iniwan nila ako. Pero okay lang yan. Ganyan talaga. Pag bumalik, di salamat. Pagka wala, bye-bye. So yun. Ito na lang, siya na lang. Ito si bagong bigay sa akin, si Tapang. Si Boy Tapang. Tapos ito. May mga paparating naman tayong bagong yan. Nangitlog na rin siya. Halos sabay lang sila, kaso nauna lang tong isa. Yan. Kaso itong isa, isa lang initlog nila. Hindi ko alam kung ba't isa lang. Kaya alam ko pagka ganyan, dalawa iniitlog. Ito dalawa lang. Tingnan natin. Pakita ko sa inyo guys. Dalawa na yung itlog niya. Yan, dalawa na. Dalawa na yung itlog niya. Kaso hindi siya matapang. So kasi sila sa akin. So sila sa akin. Hindi sila hindi mailap. Ito matatapang to. Yan, galit na, wag na. Ayaw yan natin sila yan. So yan. May itlog na. Tapos ito dito. Ayan. Siya na lang mag-isa. Yan. Siya na lang mag-isa nandirito. Nagpa-practice pa siya pumasok ng trapdoor. So yan, pag hindi sila bumalik, pag hindi pa sila bumalik dyan, wala pa ako nakikita. Baka dumapo na kung saan yun. Babay na sa kanila, ingat sila.
Sana yung mahuli sa kanya, alagaan silang dalawang mabuti. Marami tayong alaga ngayon eh. May ano pa ako doon, may rabbit ako sa baba namin. Papakita ko sa inyo guys, yung kaala ko. Lipat natin siya, pag hindi bumalik doon, lilipat natin siya dyan. Nag-iisa na lang siya dyan, solong-solo siya dyan. Pangalawang araw niya na dyan. Lilipat natin siya dito sa ano natin, pliers slope natin sa ibabaw to breeders. Pagka nakaluwag-luwag tayo, lilipat ko dito. Yan, bubong din namin yan. Isang ganun, isang haba. Yan, isang haba. Bubong din namin yan. Kung papagawa tayo dyan pag nakaluwag-luwag tayo. Pagawa tayo ng malaking kulungan. So yun guys, tatapusin ko na. Sakit niya manaka. Grabe ito manaka. Ayun, oh. Tingnan natin kung may ano ka. Tingnan natin kung may ano ka. Yan. Aray. Si Boy Amo, Boy Tapang. Ayan. Mga kalapatids, yan, kakatapos lang nila magligo. Bilad-bilad muna sila. Yan, tapos lang nila maligo. Bilad-bilad lang muna. Yan mga sila, mga breeder ko. Meanwhile, Yun guys, what's up? May good news tayo. Bumalik yung ating breeders, ay yung ano, bumalik sa atin yung dalawang inakay natin. Yung dalawang brown, yung papakita ko sa inyo. Mga kalapatids, bilad na sila. Tamang bilad lang. Kakatapos lang nila maligo. Yan. So yan yung mga breeder ko. Yan. Sweet nila. Yan sila. So yun guys. Itong dalawa pala bumalik sa akin, swerte. Ang galing nila, bumalik pa sila sa akin. Yan na yung dalawang brown. Yung dalawang brown bumalik sa akin. Yan. Tapos yun yung bagong bigay sa akin. Yung red bar. Kaya yun guys, salamat. Yan. Kakatapos lang nila maligo eh. Yan, yan sila. Nagligo sila. Ayun, naaway ng ano, barako. Yung bagong bigay sa akin, si Tapang. Pakawalan ko yan mamaya. Hayaan ko lang sila rito. Para maano nila, masilayan nila yung look. Sa naka-area yan. Shout out. Yan. Yan yung kulungan natin na bago. Inspired by Homing Pigeon TV. Yan. So yun guys. Dito na natin tatapusin ang ating vlog. So yun, huwag niyo kakalimutan i-like, mag-like, mag-comment at mag-share. At
Huwag nyo na rin kakalimutan mag-subscribe para updated kayo sa aking mga videos. Marlex Pigeon Loft po pala ang aking YouTube channel. So yun mga kalapatids, bye bye, see you.